Magandang morning, tanghali na pala. Yan, luto ako ng kinamatuisang manok with pizza. Yan mga boss. Yan, oh. Oh. Yan, masarapin yan. Yan ang menu ni Bicolano Boy. Yan. Masarapin yan mga boss. Ayan, luto na. Yan. Kain na lang. Yan. Ngayon, tikman natin. Yan. Sarap. Yan, tapos. Kain na tayo. Tanghalian. Maraming salamat mga boss sa panonood ng pagluto ko ng manok na kinamatisan. Salamat.